Adik ako sa K-pop, pero hindi na ngayon. Gusto ko gumawa ng video dahil pag pinag-uusapan yung K-pop, laging BTS, Blackpink, or Twice, etc. Wala naman akong problema sa mga groups na yun Gusto ko yung songs nila, yung iba pa nga nasa playlist ko pa eh. Pero pag nagkukwento ako ng dating generation ng K-pop sa recent fans, mostly di nila kilala unless may intermediate knowledge sila sa K-pop or K-culture, or masakit yung likod mo kasi ang tanda mo na. Like me! So, noong unang panahon ng 2010, pauwi ako galing school service tas may tumutugtog sa radyo na kanta. Hindi ko alam kung ano yung genre niya. Alam ko lang kapag naririnig namin yun, sasayaw kami ng mga kasama ko. At na-LSS kami dahil sa kantang yun. So, tinignan ko siya sa YouTube. "21". At dun ko nahanap yung first ever group na nag-introduce sa akin sa K-pop. 21. Marami nang nakakakilala sa 21 kasi andun si Sandara Park na dating artista dito sa Pinas. Interesado ako kasi first time ko pumasok sa ganitong culture. Pero hindi ko namalayan na nahulog ako sa K-pop hole. Ugh! You know the feeling when you see something interesting, that it has now taken over your whole life? Yeah, yun yung nangyari sa akin sa K-pop. I feel like mas marami akong alam sa K-pop dahil invested ako dun kaysa sa actual studies ko. So, si Sandara Park yung reason kaya alam ko yung genre. Pero natutunan ko talaga yung K-pop dahil sa The Big Three. Sa mga hindi pa nakakaalam, yun yung biggest K-pop agencies at the time. Wala pa yung Controversy and wala pa yung Big Hit. Actually, I think HYBE na ata yung name nila. Just to be clear, I'm not gonna explain K-pop. Sasabihin ko lang yung experience ko about it kasi K-pop as a whole, as a topic, ang dami kailangang itackle. Ang laki lang talaga ng community na yon. I-explain ko lang yung experience ko, promise, yun lang. Okay. And sa mga curious, ito yung hilig kong group sa The Big Three. Pause nyo na lang para basahin nyo. Tinamaan talaga ako ng Hallyu Wave kasi napakaganda ng aesthetic, ng songs, videos ng K-pop kahit wala akong naintindihan. Pero may dalawang reasons kung bakit obsessed ako sa K-pop. The dances. I am not a great dancer. Di ako magaling sumayaw, dalawa yung kaliwa kong paa. Kaya pag may nakikita akong tao na magaling sumayaw, automatic, you wow me. Kasi I know na I will never dance like that. Noong mga mid-high school days, sinubukan ko sumayaw ng K-pop dances. Pero dapat, nakasara yung pinto, tapos naka-earphones ako. So walang tao nakakaalam ng shame ko. Naalala ko tuloy. The fashion. Have you seen their clothes? Fashion, makeup, skincare routine, hindi mo mamalayan na this person is also this. Yung before and after nila is just insane. I swear to God, yung mga Koreans talaga yung nakakaalam kung saan yung fountain of youth Charot. Pero ano kasi, dahil sa fashion sense nila, they remind me of yung mga nagtatransform. Like this.
Cameo, commercials, news articles, dance videos, lives, fan chants, V-Live, social media posts, basta any content, kino-consume ko. Nag-participate ako sa pag-stream din ng mga songs ng favorite group ko at the time. I stream it every day, the whole day, or week, para lang maging number 1 sila sa charts. I went deeper in the hole. I've witnessed a lot of fan wars, tas sa sobrang deep ko talaga sa K-pop, pati fan fiction, nabasa ko. Kahit na ganun ako ka-obsessed sa K-pop, pagdating sa school namin, wala akong kwento tungkol dito. May mga na-witness na ako na inaasar yung mga tao kapag nakikinig sa K-pop. Like, ano yun? Bakit mahilig kayo makinig sa kantang di nyo maintindihan? They were deemed so weird or out of place. Yung term na Koreaboo, malaking negative connotation yon, at pag tinawag ka nun, insult siya. Pero hindi ko alam kapag may mga taong hindi naman ganyan. Madami lang talaga ako na-witness na ganun yung experiences. And so, dahil hindi pa accepted sa society yung K-pop, I, at the time, was an insecure person. I was closeted. Denial ako. Ano yun, K-pop? Hindi ko alam yun. Diyos ko, wala akong alam dyan. Di ako nagsabi na mahilig ako sa mga yun. I didn't even tell my friend Chicken at the time kasi I was so afraid of him judging me. Until... Fantastic baby dance. I wanna dance, dance, dance. Ina mo, mahilig ka din pala sa K-pop. Kaya sobrang swerte ng mga newer fans ng K-pop. Hindi nyo alam kung gaano kayo kaswerte ever since sumikat yung K-pop sa Western market. Yung mga K-pop groups na nagpa-perform sa higher quality TV, sa Coachella, sa sarili nating network. Naalala nyo ba yung Momoland nasa Gandang Gabi Vice? May social media, may live stream. Ang bilis ng translations, as in may ongoing translations sa live. Hello world! Dahil nga sa sobrang accessible ng K-pop worldwide, I became more comfortable talking about K-pop. Mas nag-amplify yung hilig ko since lumaki yung community. As in, napunta sa point na addict na ako. Hindi ko pa alam yun at the time. I think this was like 2015-ish. Everyday, pagkagising ko, check ko agad, K-pop. Music ko, K-pop. Pinapanood ko, Weekly Idol, Running Man, anything na include yung K-pop idols sa show. Alam niyo yung hindi pa natin napag-uusapan dito? Merch. Ako si Kapoy Kid. At naniniwala ako sa kasabihang, with great fangirling comes with great gastos. And I thank you. Ang dami kong ginastos sa K-pop merch. Ito yung unhinged face ko na lahat ng releases ng fave groups ko, bibilhin ko yung albums nila. And isa-stress ko lang, it is not cheap. Isa sa mga examples nun ay yung favorite K-pop group ko ever ay yung Winner. And bumisita sila dito sa Philippines para mag-concert. Twice. And nag-VIP ako. Twice. Ito na talaga yung nagpa-realize sa akin na, may addict talaga ako dito. Pero, you know, at least masaya. Kapag tinuloy ko pa ang pagiging addict sa K-pop, siguro natutulog ako ngayon sa kalsada dahil ang gastos ko talaga. Nag-fizzle out yung adrenaline ng pagka-addict ko. So, from K-pop addict, naging K-pop enjoyer na lang ako. Overall, I don't think K-pop is bad. I love K-pop. But like other things in life, too much is not good for you. So kung trip mo yung songs ng K-pop, then go. But if you don't, it's fine din. Don't make fun of other people's interests pag di naman sinasaktan. And yeah, yun yung story ko. Yun lang. Bye!